Hello mga ka-anime! Welcome back sa ating channel. At bago tayo mag-umpisa sa panibagong kwento, mag-i-intro muna tayo. Ang nakaraan sa Slam Dunk Inter High. Ang kupuna ng Shouoku ay pinanghihinaan na ng loob, habang si Sakuragi naman ay gumawa ng isang napakagandang slam dunk na naging dahilan para magkaroon ulit sila ng lakas ng loob. At dito na nagtatapos ang Chapter 112. At isang paalala muna ang aking bibitawang salita para sa inyo, na ang kwentong ito ay hindi pa napapatunayan kung isa nga ba itong fanmade o di naman kaya nasama talaga ito sa kwento ng Inter High, sa kadahilanan na nabasa ko lamang ito sa isang site at walang anumang larawan na nakalagay sa mga ito. Ngayon, ipagpapatuloy na natin ang Chapter 113 ng Slam Dunk Inter High. Naishoot na nga ni Sakuragi ang kanyang ginawang slam dunk na naging dahilan para mapababa na nito ang kalamangan ng Aiwa sa kanila. At ang score nila ngayon ay 86 para sa Shouoku at 90 naman para sa Aiwa. Lamang ang Aiwa. Grabe! Itong may pula ang buhok, napakatapang naman lalaro. At sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng ganyang klaseng tao. Kaya naman, sa susunod na pag-aharap natin sa Sakuragi, bilang respeto ko sa'yo, ibubuhos ko ang lakas ko para lamang talunin ka. Yan ang sabi ni Masashi sa kanyang sarili, na talaga namang humahanga sa galing ni Sakuragi. Sa kabilang banda naman, hawak na ng Aiwa ang bola at dinadala na ito ni Moroboshi sa kanilang basket. Mga kasama, alam niya na, gawin lang natin palagi ang ating estratehiya at tiyak na mananalo tayo dito. Yan ang sigaw ni Moroboshi na naging dahilan para magsitakbuhan na naman ang mga manlalaro ng Aiwa at gumagawa ulit ng kanya-kanyang screen sa bawat kupuna ng Shouoku. Ayun na naman, ano ba naman yan Aiwa? Wala na bang bago? Nakakaumay na kasi ang estilo niya sa paglalaro. Nakakainis, nalilito ako ng sobra. Yan ang sabi ni Kyota. Sabi naman ni Maki, oo, tama ka nga Kyota. At paulit-ulit sila sa ginagawang estratehiya. Pero hindi mo ba napapansin na sobrang epektibo ng ginagawa nilang estratehiya para madaling makapuntos? Sabi naman ng coach ng Kainan, tama ka nga Maki. At kahit nakakaumay na ang estratehiya na ito, maganda pa din itong gamitin. Dahil sa ganitong estratehiya, nakakasilip sila ng butas sa depensa ng Shouoku. Yan ang sabi ng coach ng Kainan. Sa kabilang banda naman, patuloy lang sa paggawa ng kakaibang estratehiya ang kupuna ng Aiwa, habang ang kupuna ng Shouoku ay nalilito na kung sino nga ba talaga ang gagawa ng punto sa kupuna ng Aiwa. Mga kasama, huwag kayong malito sa ginagawa nilang opensa at mag-focus lamang sa bola dahil hindi sila pwedeng makapunto sa atin. Yan ang sigaw ni Ryota. Sabi naman ni Sakuragi na talaga namang nalilito na, nakakainis na yung laro nila at sumasakit na din yung ulo ko kakatakbo nila. Hindi ko tuloy matukoy kung kanino mapupunta ang bola. Buisit naman yung ganitong laro oh. Yan ang sabi ni Sakuragi. Sigaw naman ni Moroboshi, ang usay niya talaga mga kasama at talaga namang sobrang epektibo ng ating estratehiya. Halos nalilito na silang lahat kung kanino mapupunta ang bola. Yan ang sabi ni Moroboshi. Nang bigla nitong ibinato ang bola papunta sa kanilang basket, habang ang power forward ng Aiwa ay agad namang tumalon para sa isang aliyup. Patay kayo ngayon Shouoku, dahil nalito na naman kayo sa opensa ng Aiwa. Ngayon, makakapuntos na naman ang power forward nila. Yan ang sabi ni Coach Kitano sa kanyang sarili. Habang ang power forward ng Aiwa ay nakuha na ang bola at akmang gagawa ng isang aliyup dunk. Heto na ako! At humanda na kayo Shouoku, dahil hindi kayo makakasabay sa aming estratehiya. Tiyak na ang pagkapanalo namin dito. Mga mahihinang nila lang. Yan ang sigaw ng power forward ng Aiwa. Sabi ko na nga ba, siya na naman ang gagawa ng puntos. Ngayon,
Tignan natin kung hanggang saan ka nga ba talaga mayabang na power forward. Yan ang sabi ni Sakuragi sa kanyang sarili. Nang bigla itong tumalon at akmang pipigilan ang power forward ng Aiwa na naging dahilan para magsabayan sila sa itaas. Andito na ako, Ungas! At sino ang sinasabi mo na hindi makasabay sa estratehiya nyo? Baka nakakalimutan mo na ako ang henyong si Sakuragi. Kaya naman, napakadali lang basahin ang mga galaw nyo. At ngayon, patunayan mo sa akin kung gaano ka nga ba talaga kalakas. Yan ang sigaw ni Sakuragi. Sabi naman ng power forward ng Aiwa na talaga namang nagulat. Ano? Pero paano? Papaano niya nabasa ang galaw namin? Maganda naman ang kilos namin, pero nabasa niya pa din ito. Patay, siguradong masusupal pa na ako. Yan ang sabi ng power forward ng Aiwa na naging dahilan para masupalpal nga ito ni Sakuragi. Habang ang bolang hawak ng power forward ng Aiwa ay tumilapon papunta kay Ryota. At ang hawak na ni Ryota ang bola, agad din naman itong hiningi ni Sakuragi. Kulot! Ipasa mo dali! Yan ang sigaw ni Sakuragi. Habang si Ryota naman ay agad na ipinasa ang bola papunta dito. At ang hawak na ni Sakuragi ang bola, dali-dali naman itong nag-dribble papunta sa kanilang basket. Nice one, Sakuragi! Ang galing mo talaga! Ngayon, kayo naman ang pumuntos! Yan ang sigaw ni Ayako. At nang malapit na si Sakuragi sa kanilang basket, agad naman itong tumalon at akmang gagawa ng isang slam dunk. Subalit, agad din naman itong sinabayan ng sentro ng Aiwa. Pulang buhok! Ngayon, ako naman ang sumukan mo! Yan ang sigaw ng sentro ng Aiwa. Sagot naman ni Sakuragi, ano? Isa ka din palang gunggong! At eto ang lagi mong tatandaan, na ako ang henyong si Sakuragi, at lagi akong may plano! Yan ang sabi ni Sakuragi. Nang bigla nitong ipinasa ang bola papunta kay Rukawa. At nang hawak na ni Rukawa ang bola, agad din naman itong tumalon at akmang gagawa ng isang slam dunk. Subalit, sa pagkakataon na ito, wala nang sumabay sa kanya. Kaya naman, nakagawa na ito ng isang napakagandang slam dunk. At ang score nila ngayon ay 88 para sa Shouku at 90 naman para sa Aiwa. Dalawa na lang ang lamang ng Aiwa sa Shouku. Na ikinatuwa talaga ng buong tropa at ibang manlalaro ng Shouku. Ayun! Nakapuntos na naman tayo! Napakahusay talaga ng tandem nyo, Rukawa at Sakuragi! At hindi talaga kayo kayang pigilan kapag nagtulungan na kayo! Sige, ipagpatuloy nyo lang yan at kunin nyo ang tagumpay sa laban na ito! Yan ang sigaw ng mga tropa ng Shouku. Habang si Ryota naman, ay biglang nilapitan si Sakuragi. Hoy Hanamichi! Ang akala ko ba, nalilito ka sa opensa nila? Pero paano mo nagawang pigilan ang power forward ng Aiwa? Isa ka ba talagang henyo? Yan ang sabi ni Ryota. Sagot naman ni Sakuragi ng payabang, oo kulot, at ngayon alam mo na ako ang tunay na secret weapon ng Shouku. At yung ginawa ko kanina, napakadali lang nun. Magpapanggap ka lang na nalilito, pero ang totoo, alam mo na kung kanino mapupunta ang bola. At ang tunay na henyo lamang ang makakagawa ng ganito. Dahil isa akong henyo. Yan ang sabi ni Sakuragi, na talaga namang humahalakhak ng todo. Sabi naman ni Rukawa sa kanyang sarili, hay, nagyabang na naman ang gunggong na to. Eh halata namang tsamba lang ang nagawa niya. Yan ang sabi ni Rukawa sa kanyang sarili. Sa kabilang banda naman, hawak na ng Aiwa ang bola at dinadala na ito ni Moroboshi papunta sa kanilang basket. Magaling talaga kay Shouku dahil nagawa niyong pigilan ang aming opensa. Subalit, sa pagkakataon na ito, hindi na namin nahayaan pa na maulit muli ang ginawa ninyo. Yan ang sabi ni Moroboshi sa kanyang sarili. Habang si Rukawa naman ay nakafocus lamang sa bolang hawak ni Moroboshi. Nang biglang umatake si Moroboshi sa depensa ni Rukawa. Subalit, sa pagkakataon na ito, hindi man lang makalusot si Moroboshi dito. Dahil sa sobrang higpit ng pagbabantay ni Rukawa sa kanya. Aba, mas lalong humigpit ang depensa niya kaysa kanina. Subalit, laging may butas sa mahigpit na depensa. Yan ang sabi ni Moroboshi sa kanyang sarili. Nang bigla itong nagakmang ipapasa ang bola papunta sa shooter nila. At nakita ito ni Sakuragi. Kaya naman, agad itong tumakbo papunta sa shooter ng Aiwa para kunin ang bolang ipapasa ni Moroboshi dito. Subalit, laking gulat ni Sakuragi dahil hawak pa din ni Moroboshi ang bola. Patay! Isang fake pass? Naloko na! Libre ang ungas na power forward nila! Yan ang sabi ni Sakuragi sa kanyang sarili. Habang si Moroboshi naman ay biglang ipinasa pa ibaba ang bola papunta sa power forward ng Aiwa.
nang biglang kumaripas ng takbo si Ryota papunta sa bolang ipinasa ni Muraboshi at nakuha nito ang bola. Huli ka! At masyadong mabagal ang pasa mo! Sa susunod, bilis-bilisan nyo naman! Yan ang sabi ni Ryota. Sabi naman ni Muraboshi sa kanyang sarili na talaga namang nagulat sa pagdating ni Ryota. Ano? Pero paano siya nakapunta ng ganong kabilis sa bola? Sobrang bilis niya! Yan ang sabi ni Muraboshi sa kanyang sarili. Habang si Ryota naman ay idinidribble na ang bola ng napakabilis, papunta sa kanilang basket. Ang usay mo kulot! At wala talagang makakapantay sa bilis mong kamilos! Ngayon, dalian na natin para mabawi na natin ang kalabangan nila! Yan ang sigaw ni Sakuragi. Habang si Ryota naman ay biglang huminto. Mga kasama, maghinay-hinay lang tayo! At huwag tayo masyadong magmadali! Dahil mas kailangan natin ang siguradong puntos! Yan ang sigaw ni Ryota habang idinidribble ang bola. Tama yan, Miyagi! Huwag niyo masyadong madaliin! At siguraduhin ang pagpuntos para matablan ang score! Yan naman ang sigaw ni Ayako. Habang ang lahat ng mga manonood ay talaga namang nagwawala na sa sobrang ganda ng laban ng Shouko at Aiwa. Shouko! Shouko! Aiwa! Aiwa! Shouko! Aiwa! Yan ang sigaw ng mga manonood. Sabi naman ng mga tropa ng Shouko, grabe! Sobrang pinagpapawisan ako sa laban ng dalawang kupuna na ito. Parang finals na kung magharap ang mga ungas. Sobrang seryoso ng laban. Yan ang sabi ni Takamiya. Sabi naman ni Taku, oo nga eh, tapos nakakabingi pa ang mga sigawan ng mga manonood. Sobrang lalakas. Sabi naman ni Mito, hayaan niyo lang sila. Dahil ang importante lang dito ay hawak na ng show po ang bola at may pagkakataon na silang itabla ang laban. Kaya naman, ibigay na natin ang lahat ng mga kaya natin para suportahan ang show po. Go show po! Shouko! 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 Yan ang sigawan ng mga tropa ng Shouko. At dito na nagtatapos ang Chapter 130 ng Slam Dunk Inter High. Isang nakakabiting katapusan na naman ang ating nasubaybayan mga ka-anime. Kaya naman, patuloy pa nating subaybayan ang mga susunod na chapter. At kung nagustuhan niyo ang ating kwento, share niyo na ito at mag-iwan na din kayo ng isang like para mas ganaan akong gumawa pa ng mas maraming video. At maraming salamat nga pala sa mga hindi nag-i-skip na ating ads.